Sige, kas nakalista Top 9 dito. lagi ah. Ha? 69.63. Hello guys, majong buntag ninyong tanan. Ako na po ni si Jean Bursan family. Karon guys, maglakaw may matumi sa eskwelahan kay meeting ni Gian diyan magkuhaan sa kananay card. Kaming tulo mo ngadto. Ako si Junjun ug si Gian, Belinda's mama. Madaban ming kuan guys, tulo excited. Excited nga makakita sa kuan ni Gian grades. Jagapon guys, wako naka-vlog kay sakit ang kuan ti diyan, way lami jojo basta na ay hindi pa mati, manawa na lang ko nag-vlog hapon. Hindi, mangla kami karon na naman silang gihuwat. Si Junjun og sige yan. Diyan, alas 8 rabo ko na magsugod ang ganang kuan. Hi guys, Meeting. good morning guys. Tara na, kinagsugod no. Dato sa mi guys. Ang inyong gipang charge, ito giyan. Mag-charge ko no ni mo gib tagi. Kawanan gihapon, maghapon nagajid nga sige guwan. May daghang siligunon, wa ko nakapanili gahapon kay kuan. Kuwan, daghang nga tagak. Ang mga dahon tanda na. Ato sa mima. Eskwelahan guys. Ito na. Hey guys, daghang kuan, daghang nagtao. Tanan man nino sagol-sagol. Oh, bring your own chair. Ang atong attendance sheets adto na sa classroom. Kaduha mo mong pirma dito. Usa para sa classroom o usa pirma alang aning atong General Assembly hearing. So, daghan man kayo ta diri good mo minit na makapahigayon sa pagpirma na akong tanan diri sa atong venue. Mag-uniform kay tanawa ng mga nagtawi-tawi na estudyante, naka-uniform pa, National High School, naka-ID pa, na malit kong tadway. O, isip-isip sa mga ginikanan dire na nagpamuding house silang mga anak. Kay gato, namutanan ko, day, asa mong naday, taga-asa ka, hindi chismi ni ma'am, nag-eskwelahan ko. Unya, iulit na kasi inyo, naka-uniform pa. Wala pa pamanay mo ulit kay boarding house, manay. Unya, ay ba yung ginikanan na nagsuroy mo? Wala mo tayo, na nalikod. Nangitag tanway 65, nunaan na yung mga anak ko niya, iwasun na rin. Ang ginikanan, paminaw, para safety, munang naitanog niya, ay parang naay makabantay, na disgrasya, simpakulang. So, para dili na tumapunan, naningkamang minister sa among BOD, na nag-initiate na nanghapyong display sa kapitan na magpaputang mimigtanod, pero mga taglita o 4,000 monthly. Halos kuno dire kada bunta na ay kabangon. Iguyapan o rason tingali nga wala ka pamahaw. Or dugay na to kay nag-cellphone mo nang kabantay na kung dugay ka matong pagkabuhiyon nila niya. Sudlag hangin na itong ano, kasi mo to o dire munang kabuhiyon kayo ikabutan sa iyong pagkamaligo kung kagato mo na murang mawain, pananaw, magbasama, kulipan. Tunuwin niya itong mga anak, itang mga ginikanan. Kung malito, inikabunta, paluap na mga pamahaw atong anak, or di man yung galing mamahaw, i-advise nga, kung wala'y gatas, wala'y maylo, kape, kung wala man lang galing yung kape, initubig, kabantay mo sa unang panahon, kabantay mo. Nga ang unang tudlo sa kong mama, nga mag-init o tubig sa iyo sa buntag. Kaya nga no, kung wala'y pugas, Muinom na bitang init para masudlang init atong tiyan. Dito mainom og bugnaw init para dili ka sakitan sa tiyan, di ba? Kainom mo ana? Oh, sige. Sa problema sa school,
Kanalangin number 1, kapag makuyapan kayo, walay kaon, or late siya matulog, or hubog di ay, wala mo kayo balo, mainyo rin anak, ni-appeal di ay, o hubog, ni-appeal, o Muslim, tingin bot-bot, kung nakita ikuan ng inyong mga anak, o kinsa kaya din. Mga tanang ko rin, kinsa na yung mga anak na nag-boarding house? Patay. Wala! Whining. Bitaw sa tinong lang. May nangisa. Dili man ko isa, pero remind ko ninyo parents. Maulaw. Na inyong mga anak, ayaw mong saling na nag-boarding house. Kaya di ay bukas tawid-tawid na malit ko. 65, dito ko sa kong tindahan na malit. Kunya, akong panahon na 13 anyos na 14 anyos pa. Mga anak ko na mauli ko. Kailipon niya, hindi pa rin mauli ka mo sa inyo. Nangino? Amo na nakita ni Ma'am. Ako may iyang buhat. Text presentation. Sir, may gabi. Inigabot ko na sa chase. Review naman ninyo. Malihaw yung tao ko growing dati sa tawid-tawid. Manulong yung tao ko nilin na nabataton. Nanagin ko. Kung iba na samaan. Kung niingon na problemado ko sa ilaha. Di ba malikayan sa akin ng problema? Pero pasabdal ninyo yung mga anak na kami na may problema ni Papa ni mo, ni Mama ni mo. Pero, dako naman mo. May bawa na mo kung sa'yo maayo. Ang cellphone mo ay problema. Kaya ni palitan ko sa iyan. Panikawag ng iswila. Walang pinakuha ka ng luwa ha? Wala kang bawa. Hindi mo ng doktor, hindi mo ng nurse, o sa kanila, mga maestra. So, inyong ginagawa mga anak na namin problema. Pero Wala ganay problema sa mga bata ron. Ganay tungkol cellphone. kay kanilang anak, inom-inom na di ay. 13 anyos pa edad, 14 anyos pa edad. Kung nag-uyab-uyab na anak, mo amin kung di parang tao dito, mag-holding hands, nag-uyab pagkanaw na ko. Sis, kaya namin paglawas sa uyab-uyab. Pagkanaw ko rin nilin niya, early pregnancy, which is muna po na siya problema. Kaya mahimo taniinin, mo palit na po tag-diaper, hindi sa walang tamang anak. O, di ba? Nabinigdanan. Sige. Kinaing dating classes na ninyong estudyante. Ay, yun mong tuo na. Gani. Ay, mong tuo na. Kuhan, paluag din na ninyo. Karong, hindi mo man nilireg na ako sa kuhan stars. Okay, kung sabihin na sa inyong mga anak, o okay na ba? Paluag yun. Karong ikaw, ano nyo? Ako mag-break ninyo yung sa'yo pa. Ibigin ka din. Muhatag balong na lang daan sa matag-adlaw. Hindi na lang daan lisod na. Pero kung naiingon na kalisod, kung mananggamot ka, ako rin ang malagpasan. Bata kayo ba? Kung ako pa naman may asus. Ako naman naging gusto ng anak. Dako ganyan ako kalipay. Nagbabay na mo yung cellphone. Wala, natulog rin ng boarding house. Balik ginawa ko sa mga anak ko. Matanong, kain daw ninyo. Sa panagsaman ng ugasa. Kaya palihanan, inom-inom. Yung way klase, tuwa sa tawi-tawi, itong lupod ilang padre. Pagkakita din dito inawon. O di mo tawagin, exe, or mahimo i-video chat para may bawa, video call, para may bawa ninyo ugasa. Kami yan, naara ko dire, hindi tutuan ng inom. Paluap, kinikanan, paluap. Ay sayang, tayo ang mga adlaw. Gani. Niya pa. Kining mga anak nato nga manangpit na matuo, malay, ayaw yun mong sugot. Nawata kay baw, nag-uyab-uyab na ka na niya ito makita-kita. Usap mo ni makaingon nga sa iyong pagkitaon kita ni ini mga po. Ako na rin niskutan ninyo, mahuman o klase. Murag namin mga number, mga teachers ninyo, tiksan na mawala yung klase. Kung ipaibaw mo, mawala na yung klase, paluwa pa, papaulin agad ninyo. Na dapat, ang alas 6 na itong mga bata. Kaya unsa pa may buhaton, magabihin na. Magsuroy-suroy, hindi makatabang na itong ginikanan. So dapat kitang ginikanan, bisan o ingon na hayaray itong pagpuyo. O unsa, tudluhan nyo na ito itong mga anak na pagkatong trabaho sa balay. Kaya kung mangninyo ka na, kung niya dili hayaray ang banang, patay, mabiyaan yung ka nagbanang. Kaya di ka ba umulungag? Di ka ba umaglaba? At least man na mga basic bitaw at tutuluan na itong mga anak. Di na ito anaron ng senyorita, senyorito. Di punta mo subok nga, sukul-sukulan na lang tag mga anak. Kung magpanahon karon may na maliban kining mga bata. So, mao na to. Daghang salamat.
Maraming salamat, Mama Eileen. Guys, classroom. Sa classroom namin, nakaganahin ng mga tao. Nanggilumba na nga to sa kuhan. Room. Kasalit nga building. Nani? Nani taas. Ay, tigit mo ang itadaan lang. Di manggod kaya dyan naman ipakuhay na mag-meeting. Hindi ko natadaan. Na-miss ko guys, room. Na nakaswat na first grading our chamber. Apil sige yan sa 9. Pang 9 si Ja. Apil sige yan sa nakalista. Initial, then apelido. Dahil in-start na kami ninyo dito, rules and regulations. Germany direct sa parent or guardian, capital letter kanan. Sample. Sample ang ngalan na Charisma. So, asa mo dapat mula sa parent or guardian? Siya, yan be. Be, simple ka. Wala. Ito. May glitter. Yun, glitter yun. Glitter kahit sample sa Blackbird. May glitter lahat. Na, sige yan, number 9. Picture na natin. Dayon, duha ka attendance din yung pirmahan na sa General Assembly sa Public Court. Attendance na pa. December 16 nilang Christmas party. Tahan Manila, manito sa ilang kasi pinitalisin ko, pero ako na yung mabalik sa 20, sa 20 na mga bata. Anak mo nung balik, may mabalik sa 20. So, 75 nila ha, manita, wala pa pinag-puro, kanina pagbuban man, nagsamay na lang yung forward.
Wanan yung anak mo, pakuya, masin pa po, maglaik lawas ang ibigan, may tawagan mo yung ipakuha dari sa guardhouse. Ano mo ito ng beer? Wala ba yun ay kulang dari edad. May utangan yung yung number dari sa edad. Ikas nakalista Top 9 gito. lagi ah. Ha? 59.63. Nakasulod na? Ah, saan na? Kaduay kapito din ako. 2.7 ikaw? 2.79? Kasagaran silbi ko sa 59.63.90. Malupit yung sa ulo dito. Makalipay ba Japod nga? Apil sige yan sa kuwan. Top 9. Tap, bunggong. Tatag, oy. Ano ka na dyan gisuot nga kuwan nga kintin? Ano yung ganahan? Top nut, sir. Top nut sir kuno kagi. Nadili premyo ka apil man. Nako na ipremyo kay apil sa top. Isay mong ipremyo. Skin di ragot. Nako na ipremyo kay. Premyo I-apil daw sa top. kumo. Kinamo ko no ang premyo. Di ta kagawas gi. Atras na mo kamay mi. Padong na may manguli guys. Uli na may. Di abante. Oh, mga mi guys. Akuan. Hambok ko. Ano day panguli basta kay napil sa top. Di ba yung mga hambok ka tapuan ka. Salamat niya. Wala gi congrats ni. Ayot na kasi ni. Ha? Sa petong ganila motor. Koy, nakapagpunta na mo. Amat wala. Pagsagod sa City of City ni. Dakan mag-break sa City na buot. Nakabanay. Nakabanay. Ano ni ulo ni manok? Yoy, huwag manok si mo. Garang. First honor sige yan ma. First honor. First honor lagi. Boss, mamunta ni mo. Lalala. Magbong! Agbong. Hey guys, nilamiss ba guys, nakauli na medya mo to guys, nakuha na magijang card. Dapil siya sa top, pang top 9 siya makalipay. Kay misag dagan silang estudyante, 52 sila kabuok, napil siya sa kananay top. Makalipay, proud ming